No, di ba natira sa Pampanga? Tagalog siya tayo, pwede bang turo mo ng Kapampangan? Oo, biruin mo. Ready sa Pampanga. Ano ba yan? Anong pangalan mo? Nganuin niya mo. Galing mo ah. Maganda kang babae, Magaguhang babae. san ka nakatira? Okay ka, mayunanan. Maaari bang manligaw? Magyari kong maglolote ka. Sinisinta kita. Besin ka ka. Ako ay maligaya. As akong pagwelo. Nakilala kita. Akilala ka. Bigyan mo ng pag-asa. Ganyan mo kong pag-asa. Pusong umiibig. Pusong mamansin ka. Sabihin mo sa akin, Iyakse mo ang ako. ipaliwanag mo. Ipalino mo ang ako. Itatanan kita. Sekara kanakara. Itatanan kita. Sekara kanakara. Sigurado mo tama yun, lo? Sigurado yan ako. Kapag sa kong Kapampangan.